are going home. And nandito lang kami saglit sa shop namin. Anyway, don't mind my pilik mata. Nahulang-hulang na, guys. Ayan. Nabudol ako kanina sa mall, guys. So, I was looking for clad na accessories na nakikita nyo sa TikTok. Kasi gusto ko nga ng something diamond. Pero I don't want to spend much sa tunay na diamond. Kasi pang fashion lang naman yung gusto ko. Mas nagustuhan ko yung brand na papakita ko sa inyo. Ayan, Carutora. Suot ko siya, guys, ngayon. Nagustuhan ko siya. Actually, mom ko yung unang nakakita. Nagustuhan ko siya kasi same siya na engagement ring ko. So, ayan yung itsura niya, guys. Green siya. Nag-buy na rin ako ng isang set ng piercing. So, 4 na earrings yun, guys, na diamond siya na maliit lang. Si mama ko naman bumili din siya. Pero arbor ko to. Nagandahan din kasi ako, guys. Ako rin pumili nito. Heart naman siya. Then, yung isa is para siyang Van Cleef. Ayan, clover yung design niya. Ang ganda, guys. Today is Tuesday. So, it's April 11. So, today, meron kaming video shoot. So, later yon around 2 or 3 p.m. So, right now, it's already 12. So, lunchtime. So, si Bebe Love and si Mama nasa kusina na kain sila. Sorry about my messy room. So, ito yung naisip ko suotin. Mag-uniform na lang ako. This is from Zara. Pero nabili ko siya sa thrift shop. Pero sa Zara siya. Sobrang laki ko dito, guys. Tapos, stretchy siya. Tapos, may zipper siya sa likod. Paras pa tayo naka-polo shirt. Thank you. On the way na ako sa studio together with my mother. So, si Bebe Lab susunod na lang siya dun later. So, it's already 2:30 na ata, guys. Late na ako sa call time pero it's okay kasi yung mga students ko naman, guys, is manggagaling sa school. So, the rest of them are 3 p.m. pa makakarating. So, it's okay. Sakto lang itong dating ko. Ayun, malapit lang din naman ako sa studio, guys. So, mabilis lang ako makakarating, guys. Nakain kami ng Marties. Ang asim at ang anghang. Wala kasi akong holder ng cellphone, guys. Kaya umuhulog-hulog yung phone ko. Ayun pala si Bebe Love sa likod natin. Si Bebe Love. Ako yung maliit. Laki nila, oo. Ha? Diba? People's body. Yeah. Hoy, ba't may kasama ka? Bakit? Ay, umalis na? Sabi na lang, dapat dito lang ako. Ngiti lang, gano'n.
Wow, nag-vlog ka na ulit? Wow! Tinatotoo ko na talaga to. Ayan ang aming videographer for today. I'm humbled, thankful for this opportunity. Long time no see kami. Ganda. Sino magpo-birthday? Happy birthday! Ako kanina hindi ko kinakabit. Ang cute. Ang ganda. Parang ano yung pinigit ako. Pinigit na. Tuwa? Tuwa? Finally, home guys. After kasi ng shoot guys, kumain muna kami. So, if you guys are wondering kung ano nilagay ko sa hair ko, kung ano nilalagay ni Bebelab kanina sa hair ko, parang styling stick from TikTok. Kaya magbubura ako ng makeup guys. Lumaban pa yung eyelash extension ko. Nilagyan ko na lang siya ng mascara kanina. Hindi ko na video itong part na binivideohan din ako. Kasi syempre hindi ko naman mahawakan yung phone ko. So basically, parang pinapakita lang namin dun na tinuturuan ko sila. So yun lang yung aking ganap doon. Dati favorite ko to before akong gumamit ng mga cruelty-free na products. So ngayon kasi guys, nag-switch na sila sa cruelty-free. So ginamit ko na ulit siya. Ang tagal ko rin hindi ginamit to dahil nga sa animal tested sila before. But ngayon, hindi na. So bumalik ako sa kanila. So, I'm so glad. Pati yung Dove, guys. Si KP dito. Sabi niya, Mami, what are you doing? You're so tagat. Breakouts ako dyan because of my PCOS. And I'm trying every day magkaroon ng healthy lifestyle. Kasi grabe yung cravings, guys, kapag may PCOS ka. Maliligo na ako, guys. Magsasabon ako ng face. Pag ino-overdo ko, guys, yung pag-skincare ko at night, lalo ko nagbe-break out. Pero pag nagsabon lang ako, nag-serum, or minsan sabon lang, okay sa kanya. Ganun. Alright. Woman far away upstairs. Today is Wednesday, guys. April 12. So, it's my best friend's birthday. Pupunta lang kaming mall, guys, saglit. Actually, isang araw ko pa talagang gustong bumili ng gift. Kaso nga lang kasi, diba, sinisipon ako. So, hindi ako masyadong makapag-mall. So, ayun, alis na kami. Siyempre, ano ba ba? Diba? Maya uli. So, it is raining, guys, ngayon. Kulimlim lang. Pero okay lang to, para hindi mainit. Abaji. We have parcel from Lux Cosmetics, guys. Dalawang box. Guys, wow. Red siya. See? OMG! Crowned with Lux. May tirik-tirik po talaga mata mo, Kima. Patirik. Patirik yung mata mo. Patirik. Patirik. Patirik yung mata mo.
Are you good? Today is Saturday na guys. So, I'm going to studio ulit kasi ituro ako every Saturday. So, I'm late na actually. Pero, may mga inassign naman na akong gagawin nila. I'm a bit struggling this past few days. But I'm okay. Okay, so, we'll go na. Iba yung car na dala ko ngayon, guys. Kaya naman. Hello guys, may bisita ako. Uy! Uy! Talaga. Ayan si Aya. Lahat natin ito, coach. Oo. Ay, sarap! Kaya ang bango. Tapos, Before I end this video, papa-giveaway po tayo. I-share ko na to last month ata sa TikTok. Then, nawala yung video. Bawal pala yung giveaway na word. Ito yung aking mga ipapa-giveaway, guys. From different brands. So, most of them are PR package akin. Meron din ako dito include na nail white CC cream. More details about the giveaway will be on my Instagram account. So, yung Instagram account ko kasi guys, the 7,000 followers is na-ban. Lalagay ko sa highlights guys, yung giveaway details and kung ano yung mga nakalagay dito. So, I will be putting the mechanics down in the description box. And thank you guys for watching. Until next time, be beautiful, be you. Bye!